Pamilya sa mga probinsyang wala na sa ECQ, hindi na makatatanggap ng second tranche ng SAP. Narito ang report ni Russell Simorio. Lilimitahan na ng gobyerno ang pagbibigay ng emergency subsidy sa mahihirap na pamilya na apektado ng krisis na dulot ng COVID-19. Base sa pahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque, tanging mga pamilya na lang sa mga lugar na nasa ilalim ng Enhanced Community Quarantine ang mabibigyan ng ayuda. Ayon sa DSWD, wala ng pamilya ang makakasama sa Region 1 na mabibigyan ng SAP Emergency Subsidy matapos ay sa ilalim ang rehiyon sa Modified General Community Quarantine. Yung pronouncement kasi dati, di ba, basta lahat ng under ECQ is bibigyan ng second tranche na in-anticipate namin ng Pangasinan noon. Pero yung prefer ni Roque, binanggit na lahat ng hindi na under ng ECQ is hindi na ibababa yung second tranche. Pero posible pa rin daw mabigyan ng ayuda ang mga pamilya kung magpapatupad ng localized ECQ ang mga probinsya. Para sa ilang residente, kailangan pa rin daw nila ng ayuda lalo't hindi sila basta-basta makakabangon sa hirap na dulot ng pandemya. Sana bigyan naman na kami para pangkuan namin sa pang-araw-araw. Wala naman kaming trabaho. Kailangan din po namin yung ganung kwan. Pero kahit ganun pa man, kahit na hindi po gaanong kalakihan na lang po, basta meron. Sa oras na magpatupad ng localized ECQ ang mga probinsya, magsasagawa ang LGU ng revalidation sa mga mabibigyan ng ayuda. Kasama si Wilson C. Russell Simorio. Balitang Amyanan.